Ayan, luto na yung humba natin. Kainan na. Gutom na talaga. Palagot na yung kasama ko ba? Ha? Ako na. Magluto tayo ng humba. Bisayang humba. Ikaw may taga-video. Ito yung limpo. Ano natin yung limpo ngayon? Pakuksan na natin ito. Meron tayong singanan eh. Star anise. Meron tayong puso. Puso man daw ni. At meron tayong black beans, taushi para sa ating humba. Hambang. Meron nga humba dito. Bubo yan dito. Pinapakuksan na natin ito. Gagamitin natin yung pinakamalakas na Realme. Lutuan ng Realme, oh. Adjust. Meron tayong sibuyas, paminta. At meron din tayong bakit chicken? Pork ang sinabi ko. Yan guys, malapit nang masunog yung humba natin. Malapit nang masunog. Wala mo siyang kasi tambok eh. Wala namang limpo. Naubusan ng limpo. Ubus na yung limpo nila eh. Ubus na. Mag-isa na tayo ng Mag-isa tayo ng bawang. Ubus mo na. Lunod yung dagpuak dyan ng bawang eh. May pino-pino ha. Sa sibuyas, yung dagpuak. Naon, may golden brown yun. Yan. Ilunod na natin yung ating pinakuksan na limpo. Ilipat ko pala yung dito ulit. Kuhaan ko yung kalira. Ayan, ilipat natin yung kaliro guys. Sama dyan sa video. Lubog na sa kaliro yung videohan. Tuyo sa utak. Lagyan natin ng suka. Kunti lang. Sana itong buslot nitong suka na ito. Ayan. Nor. Manok na ay? Hindi lang. Karong kaya itong nor pa. Itong nor nga. Pork ang ano yan may sabaw na na? Hindi pa. Ako na nga. Nito na naman siya oh. Mali kasi yung procedure. Maling procedure. Ngayon, lagyan na natin ng all spread. Right. Walang panginom. Inom ka pa. Okay na. Ayan, ilagay na natin yung puso. Puso nga pinagahit. Then, lagyan na natin ng puso at saka star anise.
Ito na yung humba sa Bisaya. Wow, ang bango. Ngayon ilagay na natin yung itong black beans. Ayan. At ato lang titikman ngayon. Sarap talaga. Hintayin natin maluto. Lumambot yung karne ba. Lagyan natin ng dahon ng paminta para mabango siya lalo. Ayan, ang sarap na. Humba sa Bisaya. Hintayin na natin na siya malambot ang karne. Tingnan natin ulit yan. Malambot na siya. Takpan natin ulit. Hintayin natin siyang maluto. Tingnan na natin ang ating humba. Luto na ba? Wow. Ito na siya guys. Luto na. Lambot na yung karne. Sarap. Yummy. Ayan, luto na yung humba natin. Kainan na. Gutom na talaga. Ayan. Mali! Nangat tayo. Sarap. Sarap po. Ito nga. Tinail mo ko. Paa ka. Tanggalin mo yung sakit. Bakit mo eh? Dapat ang butas? Sarap lang ko kung may isa malamig mo. Sa kuwak kami. Beans na ba dahil eh? Lambot. Lambot? Buwang. Buwang naman babaw niya duro. Na? Buwang? Baboy.
Katong lahat kanina. Yan ang ako na ba? Diba? Basa din. Kawawa. Nagkakaroon kang book. Paano ba? Paano ba? Kawawang man. Ha?
Ang mga taba. Number. Kaya ka? Oo. Lamig yan naman. Tirador ng taba. Iya yan. Lamig kaya. Hindi mo ipakita yung tambok ng tao niya na. Patay. Yeah. Mukbang. Mukbang ng taba. Palagi sa drink na. Araw-araw na tayo ng soft drink. Ako, nasa drink pa, di ba? Isip ko lang. Ha? Oo. Masama yan eh. Ika. Yeah. Bawang, bawang. Bawang dili. Bawang. Bawang. Di ba yung magmukbang ng mga Korean? May bawang. Bawang lang. Stop na yun lang. Yung ang tubig. Tubig ah. Yung ang tubig. Huwag ka, ako yan. Bakit wala naman iba? Yung bata pa ako lang tayo. Baon, yung bata ba? Linghod. Ako Yung linghod nga bata, baboy ba? yung ano. Sabi mo, undang-undang ng taba, uy. Yan. Sarap. Sabi mo, tambok. Nagtambok lang eh. Parang malangit ka. Nagtambok lang. Pero no. Hindi na, magaling mo pa.
Wala tabla, patiwak ka. Eh, Ang tambok ka. anak. Isda ng kuhan, tilapia, anak. Tumbangan. Ay, Na, dili, taos yung. ayaw mo na. Ha?